ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Madalas pinalalaki tayo ng ating mga magulang. Minsan sila ang pinalalaki natin. May kasabihan nga na mas mahirap pang turuan ang matatanda kesa sa mga bata. Ikaw kabarangay, marunong ka bang makinig sa payo ng nakababata sa'yo? Dear Papa Dudut, maagang nagmamature ang isang bata kapag hindi nagagampanan ng tama ng mga magulang ang responsibilidad nila sa kanilang mga anak. Yan ang eksaktong karanasan ko sa buhay na gusto kong ibahagi sa programa ninyong Barangay Love Stories. Sana ay meron akong ma-inspire sa aking istorya at kapulutan nito ng aral ng mga kabarangay natin. Pero bago tayo pumunta doon ay magpapakilala muna ako sa inyo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Prince, 26 years old at isang seaman. Tubong Pangasinan ang pamilya namin pero sa Manila na ako nag-aral. Nasa barko ako ngayon at pagkatapos ng trabaho ay libangan ko na talagang mag-scroll online habang nakikinig sa inyong programa. Nakakawala kasi ng homesick at naaaliw ako sa mga istoryang tinatampok ninyo. Sa katunayan, nahawaan ko na nga sa pagkahilig kong makinig sa inyong programa ang kaibigan at katrabaho ko na Pinoy din. Tapos isang beses ay nabanggit niya na subukan ko raw magpadala ng kwento sa inyo dahil pang teleserye daw ang buhay ko. Pero bago ako nag-email sa inyong istasyon ay pinag-isipan ko muna yon ng mabuti. Magsisimula ang lahat noong 19 years old pa lamang ako. Noong time na yon ay papunta ako sa bahay ng tiyahin ko na kapatid ni nanay na nasa Maynila para doon tumira habang nag-aaral. Doon din kasi ako nakahanap ng part-time job bilang pump attendant sa isang 24/7 gasoline station malapit sa lugar na yon. Bali nakapasok ako doon sa tulong ng tiya ko na may kakilala na nagtatrabaho doon. Pero dahil nga laking probinsya ako at hindi sanay sa buhay lungsod, ay aminado akong natatakot pa ako at nag-aalala. Papa Dudut. Baka naman pagdating mo sa Manila mag-girlfriend ka kagad, naka? Nay, hindi naman po pagka-girlfriend ang ipupunta ko ron. Pag-aaral po tsaka pagtatrabaho. Naninigurado lang ako. Ang kinakatakot ko kasi baka isang araw, umuwi ka na lang dito sa atin habang umiiyak tapos basang-basa ng ulan. Sabay hingi ng tawad sa amin ng tatay mo kasi nakabuntis ka na dun sa Manila. Lakas makateleserye niyan, Nay ah. Masyado namang dramatic, ate. Dramatic ba yon? Kalimitan gano'n naman talaga ang mga eksena. Oo nga, pero ang OA nung basang-basa sa ulan, ano yan, parang katulad sa mga pelikula? Pwede rin. Kahit kailan puro ka talaga kalokohan. Hoy, baka nakakalimutan mo ako ang ate sa ating dalawa. Kung makapagsalita ka dyan na puro ako kalokohan. Bakit hindi ba? Tsaka hindi ko naman nakakalimutan na ikaw ang ate sa ating dalawa, pero kalmahan mo lang, okay? Hindi ko naman pababayaan si Prince doon. Akong bahala sa anak mo. Salamat kung ganon. Basta anak, huwag kang mabubuntis doon ha. Bata ka pa Huwag mo akong tularan na sa edad na 19 nagkaanak na. Mangako ka sa akin, huwag kang mabubuntis doon. Ay, pangako po. Buti na yung nagkakaintindihan. Para namang wala kang tiwala sa anak mo. Hindi naman kayo magkapareho nung kabataan mo. Kung ikaw magaslaw kumilos, ibahin mo si Prince na tahimik at mahiyain. Huwag mo nga akong ikumpara sa anak ko. Saka nagpapaalala lang ako bilang nanay niya. Ayoko na matulad siya sa akin na hindi na nasulit ang kabataan kasi nagkaanak na at nakisama sa tatay nila. Hoy, huwag ka nga magsalita ng ganyan. Ano bang pinagsasasabi mo? Naririnig ng anak mo yung mga sinasabi mo sa tatay nila, mahiya ka nga. Ay sus,
Alam naman niya ni Prince sa kanong kapatid niya eh. Alam nila na galit ako sa tatay nila kasi binuntis ako ng maaga. Gustuhan mo rin naman na mabuntis ng maaga. Ano? Sino may sabi niyan? Sino pa ba? Malamang si nanay. Yan talagang nanay natin. Hilig akong i-chismis. Hindi yung chismis kung totoo naman ang sinasabi niya. Tsaka baka nakakalimutan mo nandun din ako. Alam na alam ko ugali mo ng mga bata tayo. Ewan ko sa'yo. Kaya ikaw, Prince, buti na lang talaga hindi ka nagmana rito sa nanay mo. Mabuti na lang po talaga. O para bawas-bawasan mo yung pagiging mahiyain mo, pagdating natin sa Maynila dapat bagong tao ka na. Anong pinagsasasabi mong dapat bagong tao na yung anak ko? Ang ibig kong sabihin, dapat maging confident si Prince sa sarili niya. Iwanan na lang niya yung hiya niya rito sa Pangasinan. Sinasabi mo ba na makakapal mukha ng mga tao sa Maynila? Siyempre hindi. Linawin mo kasi. Nay, naiintindihan ko naman po yung ibig sabihin ni tita. Ang lagay kasi hindi ko lang po mapigilan na matakot, lalo na probinsyano ako. Hindi naman inaalipusta ng mga taga Manila mga probinsyano eh. Tsaka kasama mo ko ron, pati na rin yung mga pinsan mo. Hindi ka mapapano doon kaya wag ka nang matakot. Salamat po, tita. Walang anuman. Yun naman pala eh. Ayos na, wala nang problema. Magpakalalaki ka lang, nak. Magiging maayos ka doon. Ano ba namang klaseng payo yan, ate? Ano na naman bang mali sa sinabi ko, ha? Para kasing wala ka nang sinabing matino. Ay, nako, lagi-lagi na lang, oo. Kailan kaya ako may masasabing matino? Ay, naku ka rin. Nay, tita, pwede po ba wag na kayo mag-aaway? Hindi naman kami nag-aaway. Ganito lang talaga kami magbanding ng nanay mo. Oo nga. Kahit nung maliliit pa kami, ganito na talaga kami. Masyado kasing kontrabulati ang tiya mo sa lahat ng mga sinasabi ko. Kontrabulati ka dyan. O bakit? Totoo naman ah. Sabihin mong hindi. Hindi naman talaga. Ay sus! Lokohin mo na ang lasing, wag lang ako. Papadudot, pangarap ko na talagang magtrabaho sa barko at malibot ang buong mundo. Pero mahirap lang ang pamilya namin. Magsasaka ang tatay ko sa bukid na hindi namin pag-aari. Ang nanay naman ay nagtitinda ng gulay sa tabing kalsada kung saan ay ginawan siya ni tatay ng maliit na kubo para may masilungan siya at mapaglagyan ng mga paninda niya. Meron akong nakababatang kapatid na babae na delay mag-isip. Kaya nga maaga rin akong namulat sa realidad ng buhay at nag-aasam na isang araw ay may aahon ko sa kahirapan ang pamilya namin. Kinatagalan ay naging maayos naman ang paninirahan ko sa Maynila kasama ang pamilya ng tiyahin ko. Nung una ilang lamang ako sa mga pinsan ko kasi tahimik at seryoso akong tao. At dahil mas bata sila sa akin ay nandun ang kakulitan nila na sa huli ay kinasanayan at kinaaliwang ko na lamang. Naalala ko kasi sa kanilang bunso kong kapatid na nami-miss ko ng panahong yon. Habang nagpapatuloy ang pag-working student ko sa Manila, ay mabilis na lumipas ang 5 buwan. Hanggang sa may nabalitaan ako mula sa lola ko na nangyari sa nanay namin sa probinsya Papadudot. Oh, hello, nak! Hello, Nay. Kamusta ka dyan sa Maynila? Ayos naman po ako rito. Bakit ka napatawag? Nay, may nabalitaan po kasi ako galing kay Lola. Tungkol po sa inyo. Ha? Pambihira naman si nanay, pati dyan sa Maynila nakakarating ang chismis. At kailan ka pa nahilig sa chismis? Alam niyo naman po na wala akong kahilig-hilig sa chismis, kaya nga po napatawag na ako sa inyo para kumpirmahin kung totoo ba'y nakarating na balita sa akin. Ano ba kasi yon? Dali-dalian mo at busy ako sa pagtitinda dun sa kubo natin. Istorbo ka eh. Dumayo pa pinsan mo rito sa bahay na nakasimangot kasi raw gusto mo akong kausapin. Akala ko naman emergency. Ay,
O ano na isasabihin mo? Totoo po ba, Nay, na sumayaw-sayaw daw kayo sa harap ng mga construction worker na gumagawa ng bahay malapit dyan sa atin? Meron daw kasing kapitbahay na nakakita sa inyo tapos nagsumbong kay Lola. Ang kwento pa ni Lola nung sinipul-sipulan daw kayo ng mga construction worker, mas lalo pa kayong ginanahan magsayaw. Ano kasi, nak? O ba't ganyan kayo sumagot, Nay? Ibig sabihin totoo nga. Oo, pero... Anong pero? Kayo naman, Nay, hindi na kayo nahiya sa mga ginagawa nyo. Wala namang nakakahiya sa ginawa ko. Sumayaw lang naman ako, di naman ako naghubad. Nakakahiya po na sinisipulan kayo ng mga construction worker tapos sinayawan nyo sila. Imbis na mabastusan kayo, ginanahan pa kayo na magsayaw lalo. Hindi ko naman naririnig yung sipol nila. Ang naririnig ko noon yung malakas na tugtog ng radyo nila. Kaya di ko na napigilang mapagiling. Saka alam mo naman na talentado ako sa pagsasayaw, di ba? Sayang, walang nakamana sa inyong magkakapatid. Palibasa, parehong kaliwa ang mga paa nyo. Nay, pwede ba wag nyo ibahin yung usapan? Hindi ko naman iniiba eh. Magkarugtong pa rin yung pinag-uusapan natin. Ay, ewan ko sa inyo, Nay. Para kayong bata akong umasta. At ikaw, para kang matanda umasta. Biruin mo, tumawag ka lang para sermonan ako? Pambihira. Baka nakakalimutan mo ako pa rin ang nanay sa ating dalawa rito. Anak lang kita, kaya bakit mo ako pinagsasabihan, ha? Nag-aalala lang naman ako sa inyo, Nay, kaya ako kayo pinagsasabihan ng ganito. Ayoko lang na mabastos kayo ng kung sino-sinong lalaki dyan sa atin. Walang nambabastos sa akin dito, no? Subukan lang nila kung di ko sila sinuntok sa mga mata nila. Naku, papangahan ko rin sila at aapakan ko pagkalalaki nila. Mabuti na po yung nagkakaintindihan tayo. Aba, talaga namang nanay mo ako, ha? Huwag mo na ako ulit tatawagan kung ganyan lang sasabihin mo. Kahit na concerned ka pa sa akin, sinasabi ko sa'yo, matanda na ako para malaman ng tama at mali. At sa pagkakaalam ko, walang mali sa ginawa ko. Kung natuwa sa akin yung mga construction worker at napasipol pa sa sayaw ko, edi mabuti. At least naaliw ko sila. Nakapagbigay saya tong nanay mo. Kung ganong klase ng pagpapasaya po yung sinasabi nyo, mabuti pa wag na lang. Ikaw naman, masyado kang konserbatibo. Dapat nga po kayo yung mas konserbatibo sa akin dahil babae kayo, nanay pa kayo. Hindi lahat ng babae konserbatibo, no? Ibahin mo ako kasi hindi ako ganon. Saka, naiinis na ako, ha? Wala na ba tayong ibang pag-uusapan kundi yan tungkol sa sumbong sa'yo ng lola mo? Kasi kung oo, abay sinasayang mo lang laway ko. Ay, sorry po, Nay. Sorry ka dyan. Sa susunod mag-isip ka muna bago ka tumawag dito sa atin. Lalo na kung hindi naman pagkakakitaan yung sasabihin mo. Alam mo namang mas mahalaga ngayon ng pera lalo't nagigipit na kami rito. Po? Di ba kapapadala ko lang sa inyo nung nakaraang linggo? Magkano lang ba yon? Sige nga. Akala mo sandamakmak yung pinadala mo kung makapagtanong ka ng ganyan. Sa susunod, pwede bang laki-lakihan mo naman padala mo, nak? Nay, alam niyo naman na part-time lang ako dito, di ba? Yung sumusobra lang po sa sahod ko, yung kaya kong ipadala sa inyo. Ay, kaya nga wag mo nang sayangin ang oras ko dahil kailangan ko pang magtinda doon. Sige na, ibababa ko na to. Masyado ka madaldal. Kaloka kang bata ka. Bye! Papadudot masakit na ang ulo ko bago ko pa lamang kausapin si nanay noon sa cellphone at mas lalo pang nadagdagan ang sakit ng ulo ko matapos ng pag-uusap namin. Na-stress talaga ako sa kanya dahil para siyang bata na nagpapasaway ng mga panahong yon. Napaisip tuloy ako kung sino sa kanila ng bunso kong kapatid ang delay mag-isip. Kaunting background lang sa nanay ko, 19 years old pa lamang siya nang pinanganak ako. Kaya naman 38 years old pa lamang siya ng panahong yon. Base sa mga kwento ni Lola at ng tiyahin ko, noong kabataan daw ng nanay ko ay talagang lapitin na siya ng mga kalalakihan sa barangay namin. Yung ibang araw ay dayo pa. Maganda kasi si nanay kaso'y magaslaw kumilos kaya laging tinatawag na maharot ni Lola. Pero nagbago ang lahat nang nabuntis siya ni tatay at pinagsama sila sa iisang bubong. Bata pa lang ay naririnig ko na ang madalas na pagtatalo ng mga magulang ko. At ang dahilan noon ay ang paninisin ni nanay kay tatay dahil maaga raw siya nitong binuntis. Kaya hindi na niya nasulit ang kanyang pagiging dalaga.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi regular na umuwi sa bahay namin si tatay dahil malayo ang bukid na pinagsasakahan niya. Madalas stay-in siya sa maliit na kubo na tinayo niya doon ng 2 o 3 araw. Kaya naman kami lang 3 ni nanay at nakababata kong kapatid na babae ang magkakasama noon sa maliit naming bahay. At nung umalis nga ako, si nanay na lamang at ang kapatid ko ang naiwan. Alam ko naman na walang perpektong pamilya kaya sobra ang lungkot ko sa mga balita na nakarating sa akin tungkol sa pamilya namin. Bukod kasi sa nauna na naming pinagtalunan ni nanay sa cellphone ay may nalaman pa ako mula kina lola na dahilan kung bakit nagngingit-ngit ako sa galit ng panahon na yon. Nakarating din kasi sa kaalaman ko na hinahayaan lang daw ng nanay namin na mag-boyfriend ang kapatid ko kahit na minor de edad pa lamang siya. Bilang kuya, nagwo-worry ako ng husto para sa nakababata kong kapatid kaya nga tinawagan ko ulit si nanay para kumprontahin at tanungin tungkol sa iba pang balita na nakarating sa akin, Papa Dudut. Paano hindi ko kayo sisermonan? Hinahayaan nyo lang yung kapatid ko na mag-boyfriend. Sabi ni Lola, kayo pa raw yung promotor na makipagrelasyon na siya. Oh, ano naman? Matanda na rin naman yung kapatid mo, no? Anong matanda na yung sinasabi nyo, Nay? 16 years old pa lang yung kapatid ko. Nung panahon namin, matanda na yung 16 years old. Ah, talaga po? Bakit lagi nyo sinusumbat kay tatay noon na nabuntis niya kayo nung 19 pa lang kayo? Iba naman yun. Saka ayoko pa naman nun talaga magkaanak, kaso wala eh. Nabuntis ako nung magaling yung ama. Kaya nga po, wag niyong igaya sa inyo yung kapatid ko. Boyfriend pa lang naman. Hindi pa mabubuntis kapatid mo kaya kumalma ka nga. Masyado kang mainit dyan eh. Pati ako na nanay mo sinisigawan mo. Grabe ka talaga sa akin. Hindi naman po ako magkakaganito kung maayos kayo dyan eh. Naturingan kayong nanay pero mukhang kayo pa yung nagpapahamak sa kapatid ko. Hinay-hinay ka sa pananalita mo ha. Sumusobra ka na. Saka pinagsasasabi mong ipapahamak ko ang kapatid mo tinanong ko siya kung gusto na niya magka-boyfriend. Oo raw kasi sa kanilang magkakaibigan, siya na lang yung walang kapareha. Naiinggit daw siya at pakiramdam niya na pag-iiwanan na siya. Tinanong ko kung may nanliligaw ba sa kanya kaso wala. Duda rin ako na may magkakagusto sa kapatid mo kasi may pagka-slow yun mag-isip, di ba? Alam mo naman yun? Kaya nga po mas lalong dapat hindi nyo siya nirereto kung kani-kanino eh. Dapat mas pinoprotektahan nyo siya para di siya maabuso. Hindi naman kung sino-sino yung nirereto ko sa kapatid mo, nak. Kakilala natin. Saka suki ko nanay nun sa mga gulay na paninda natin. Lagi pa nga nilang pinapakyaw mga paninda ko kapag may handaan sa bahay nila eh. Wala po akong pakialam, Nay. Tsaka wala po itong kinalaman sa paninda nyo na pinapakyaw nila. Bata pa yung kapatid ko para magkaroon ng boyfriend. Mamaya utuin lang siya nun tapos buntisin siya. Hey, masyado ka namang ano dyan. Hindi nga mabubuntis kapatid mo. Siyempre hindi ko hahayaan. Saka kung mabuntis, sinisigurado ko na pananagutan siya nung anak ng suki natin. Yan talaga katwiran nyo? Na mukha namang pananagutan ng boyfriend sakaling mabuntis yung kapatid ko? Ay, ewan ko na talaga sa inyo, Nay. Mas ewan ko sa'yo, no? Kainis ka. Ngayon na nga lang tumawag tapos nagagalit ka pa sa akin. Paano di ako magagalit kung ano-anong pinag-aagawa nyo dyan? Kung makapagsalita ka, bakit? May iba pa ba akong kasalanan? Yun na nga, buti naramdaman nyo na meron pa. May sinumbong sa akin si Lola. Hinahayaan nyo lang daw na may mag-inuman dyan sa kubo. Oh, may kakilala ko naman yon. Kahit nanay, ang pangit pa rin tingnan nun. Lahat na lang sa'yo pangit tingnan. Ano ba talaga gusto mo mangyari? Dami mong reklamo eh. Di ba talaga kayo naapektuhan? Di nyo nakikita, Nay, na pangit tingnan? Na yung kubo na ginawa ni tatay para sa inyo, ginagawa nyong pwestuhan ng inuman? Wala pa silang mga bahay para dun sila mag-iinom? Meron, pero pinakiusapan ako na dun na lang daw sila mag-iinom. Kasi wala yatang bakante sa bahay nila. Sakto, hindi rin naman ako nagtitinda kaya hinayaan ko na lang. Wala naman
sinira o ninakaw bukod sa wala namang mananakaw dun sa kubo na ginawa ng tatay mo? Nay, bakit grabe naman yung tiwala nyo sa mga kung sino-sino dyan? Pinapapasok nyo pa talaga sa bahay para lang mag-inuman. Bakit naman hindi? Matagal na ako nakatira rito. Baka nakakalimutan mo na dito na ako pinanganak at lumaki sa barangay natin. Kaya halos kilala ko na lahat ng mga tao rito. Yung mga nag-inuman sa kubo natin, mga kumpare namin ng tatay mo dahil inaanak namin yung mga anak nila. Hey, hirap sa'yo, masyado kang mainit agad dyan. Tapos kung ano-ano agad pumapasok sa isip mo. Alam mo, huwag kang masyado nagpapapaniwala sa lola mo sa kung anong chinichismis niya sa'yo kasi yung iba doon, imbento lang niya. Paano hindi ako maniniwala sa kanya, Nay? Maski siya nagagalit na, nag-aalala pa. Huwag mo nga kaming masyadong alalahanin dito. Ayos lang kami, no? At tupagin mo dyan yung pag-aaral mo, hindi yung pinoproblema mo pa yung hindi naman talaga problema. Wala ka bang sariling problema dyan? Ay, marami, Nay, sa totoo lang. Oh, yan yung problemahin mo at hindi kami rito. Ay, kainis to. Sinisira araw ko. Papa Dudut, hindi ako ganon kakumbinsido sa mga katuwiran ni nanay pero tulad nga ng sinabi niya, dapat ay hindi ko na sila masyadong pinoproblema sa probinsya. Totoo rin naman dahil apektado ako sa mga nalaman kong balita tungkol sa kanila. Hindi ako makapag-focus sa pag-aaral at madalas akong balisa at kahit sa trabaho ay lutang ako. Kaya nga sinantabi ko na lamang ang mga alalahanin ko at nagtiwala sa nanay ko na hindi siya gagawa ng dahilan para masira ang pamilya namin. Nagpatuloy po ako sa pag-aaral habang nagtatrabaho. Hindi ko rin nakalimutan kumustahin ang pamilya ko sa probinsya, lalo na ang kapatid ko. At kahit na malayo kami sa isa't isa ay palagi ko pa rin siyang pinagsasabihan sa abot ng aking makakaya. Ayoko kasing mapariwara siya. Tuwing bakasyon ay umuwi ako sa amin sa Pangasinan ng ilang araw bago ako bumalik sa Maynila para ipagpatuloy ang pagtatrabaho. Pamahal kasi ng pamahal ang pag-aaral ko habang tumatagal kaya kailangan kong makapag-ipon ng pera. Hindi nagtagal ay nakapagtapos ako ng pag-aaral taong 2023. Nagtatrabaho pa rin ako noon at nakatira sa bahay ng tiyahin ko habang naghihintay na makasampa sa barko, Papa Dudut. Pasensya ka na, Prince, kasi hindi pa natutuloy yung sampa mo sa barko. Nagkaproblema kasi yung kakilala ko kaya hindi ka pa mailakad sa agency nila. Okay lang po yun, tita. Wala naman po tayong magagawa kung yun po yung nangyari. Oo biglaan kasing pagkakasakit niya pero nangako naman siya na pag gumaling siya, asikasuhin daw niya agad yung requirements mo. Yun pa lang po na gusto niya akong tulungan, tita. Malaking bagay na po yun para sa akin. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami. Sa ngayon maghintay na lang muna tayo. At magdasal na wag masyadong tumagal yung proseso. Yun po yung ginagawa ko kahit na sobra akong pinipressure ni nanay. Bakit? Anong ginawa ng nanay mo? Tawag po siya ng tawag sa akin. Tanong ng tanong kung kailan daw po ako makakasampa. Gusto na raw po niya kasing ipagawa yung bahay namin. Tapos nung binalita ako na wala pa, na kailangan pang maghintay, kung ano-ano pong masasakit na salita yung sinabi sa akin. Aba talaga naman yung nanay mo, Prince! Gusto mo bang tawagan ko yan para pagsabihan? Sumusobra na akala mo kung sino. Wag na po, tita. Mag-aaway lang kayo ni nanay pag nagkataon. Hayaan nyo na. Awayin ko talaga yung nanay mo dahil mali na i-pressure ka niya at pagsalitaan ng masasakit. Pero naisip ko po na tama rin naman po yung mga sinabi niya. Bakit? Ano bang sinabi niya? Na mahina raw po ako dumiskarte kaya po ako napag-iiwanan. Ang layo na po ng usad ng mga kaklase ko Nabanggit ko kasi na yung ibang mga kabatch ko nakasampa na ng barko. Sira ulo pala yung nanay mo Halatang walang alam sa mundo. Kalmaan niyo lang po muna, tita. Tsaka makikiusap po sana ako na wag naman po kayo magsalita ng ganyan tungkol kay nanay. Sorry pero nakakainis Akala niya siguro napakadali ng kalakaran sa pagsampa ng barko. Bakit hindi
niya muna alamin bago kanya pagsalitaan ng ganyan. Kapi ko na babae, naku! Baka desperado lang po talaga siya na mapagawa yung bahay namin. Nung nakaraan po kasi nagreklamo siya na grabe na raw po yung tulo ng bubungan. Hindi na kaya ng mga panapal na ginagamit ni tatay. Kailangan na raw po talagang palitan. Tsaka tita, alam niyo naman po 'di ba na pangarap ko po talaga na maipaayos yung bahay namin. Oo naman. Bata ka palang nakita ko na sa'yo na determinado kang umasenso sa buhay. Kaya nga hindi na ako nagdalawang isip na tulungan ka noon. Pero kalmahan mo lang. Huwag ka masyadong gigil kasi kadalasan pag nagmamadali ang isang tao, madalas dun pa nagkakamali. Tsaka ilang buwan pa lang naman ang nakakalipas simula nakagraduate ka. Kahit paano may kinikita ka naman dun sa trabaho mo. Naniniwala ako na ang oportunidad ay nandyan lang sa malapit. Hindi ka malalagpasan nun. Salamat po talaga tita. Gumaan po yung pakiramdam ko dahil sa mga sinabi niyo. Walang anuman. Basta maniwala ka lang sa mga sinabi ko kasi kahit paano dumaan din ako dyan. Talaga po? Oo. Mahilig kasi akong magmadali sa buhay. Sabi nga ng lola mo, masyado raw akong padalos-dalos mag-isip at magdesisyon. May ilan din kasi akong pagkakamali. Pero buti na lang marunong pa rin akong bumangon at magpatuloy sa buhay. Tapos, unti-unting binago ko yung disposisyon ko. Naghinay-hinay ako. Nakisabay sa agos pansamantala. Kumalma para makapag-isip-isip kung tama ba na gawin ko ang isang bagay o hindi. Masasabi ko naman na nung ginawa ko yun nagtagumpay ako sa buhay. May mga natupad akong pangarap. Aminado po ako na medyo nagmadali nga po ako tita. Pansin ko nga, sa sobrang pagmamadali mo nakakalimutan mo na mag-relax. Lagi kang abala sa trabaho. Lumalabas ka pa ba para maglibang-libang man lang? Gumala, ganon. Mas gusto ko na lang pong matulog kesa gumala. Gumala ka rin kasi pag nagbarko ka na, may mimiss mo yan. Wala ka bang pupuntahan kasama mga barkada mo? Baka meron, puntahan mo na para kahit paano hindi mo maisip yung paghihintay mo kung kailan ka makakasampa sa barko. Sa bagay, tama po kayo. Tsaka sakto rin po tita. Meron nga po akong pupuntahan pero pinag-iisipan ko pa. Talaga? Ano yon? Inimbitahan po ako ng kaibigan ko. Bale, dati ko po siyang kaklase. Birthday niya po ngayon, kaya magpapaparty daw po siya. Ano pang hinihintay mo? Pumunta ka na! Papadudot na lungkot talaga ako noong hindi natuloy ang pagsampa ko sa barko pero buti na lamang at dinamayan ako ng tiyahin ko. Malaki ang utang na loob ko sa kanya dahil siya na ang tumayong magulang ko habang nasa Maynila at nag-aaral pa lamang ako noon. At kahit nag-graduate na ako ay hindi pa rin siya napagod na tulungan ako. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko na balang araw ay ibabalik ko ang mabubuti niyang ginawa sa akin. Habang naghihintay kung kailan ako makakasampa ay sinunod ko ang payo ng tiyahin ko na maglibang muna at pumunta sa naturang birthday party ng kaibigan at dati kong kaklase sa college. Sa naturang party na yon ay nakilala ko ang pinsan niyang babae na aminado akong nagustuhan ko kaagad sa unang pagkikita pa lamang namin. Hindi nagtagal ay niligawan ko siya at makaraan ng 2 buwan ay sinagot na niya ako. Masaya ako dahil nagkaroon ako ng inspirasyon para magpatuloy at magsumikap sa buhay, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mas matanda sa akin ang 3 taon ng girlfriend ko. Bali 27 years old na siya ng panahong yon at single mother. Isa rin siyang teacher kaya labis ang respeto ko sa kanya bukod sa mag-isa niyang tinataguyod ang 2 niyang anak. Kung tatanungin ninyo ako kung issue ba sa akin ang pagiging single mother niya ay hindi ang sagot ko. Mahal ko ang girlfriend ko at umahanga ako sa kanya kaya naman pinagmamalaki ko siya. Pinakilala ko siya sa tiyahin ko na masayang masaya sa unang beses pa lamang ng pagkikita nila. Tapos kinuwento ko na rin siya at ang mga anak niya sa nanay ko na nasa probinsya na nagsasabing excited daw siyang makilala ang girlfriend ko ng personal. Kaya nga noong taon ding yon ng 2023 ay umuwi kami ng girlfriend ko sa Pangasinan kasama ang 2 niyang anak upang maipakilala ko na siya sa pamilya ko doon.
Kaya lang, biglang nag-iba ang ihip ng hangin para sa nanay ko matapos niyang malaman ang pinagdaanan ng girlfriend ko. Ay, nak. Lika muna dito sa kusina. Mag-usap muna tayo. Tungkol saan po yung pag-uusapan natin, Nay? Dyan sa girlfriend mo. Ilang taon na nga ba uli siya? Sorry nag-uulyanin na yata ako. 27 na po siya. 3 taon pala tanda sa'yo. Tapos may 2 ng anak? Opo. Yun lang. Bakit, Nay? May problema po ba doon? Wala. Pero nagulat lang ako. Saan po kayo nagulat? Na meron na po siyang mga anak? Oo. Pero di po ba nabanggit ko naman na po sa inyo na single mom siya? Oo nga. Pero anong magagawa ko kung nagulat pa rin ako? Sa akala ko nagbibiro ka lang pero totoo pala. Bakit naman po ako magbibiro tungkol sa bagay na yun? Kaya nga pero... Bakit siya pa? Po? Sabi ko, bakit siya pa? Bakit yung ganyang babae pa yung ginawa mong girlfriend 2 na pala anak niya at sa magkaibang lalaki pa. Ano ba namang klaseng babae yan? Napakadisgrasyada. Nay, sandali. Maghinay-hinay naman kayo sa mga sinasabi niyo tungkol sa girlfriend ko. At bakit ko gagawin yon? Kanina pa nga ako nagtitimpi na sabihan siyang malandi. Hindi po siya malandi. Disente po siyang tao. Hindi niya pinababayaan yung mga anak niya. Sa katunayan, teacher nga siya Teacher pala pero disgrasyada. Anong disgrasyada yung pinagsasabi niyo, Nay? Pwede ba tumigil na kayo? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Magkaiba yung pagsasabi ng totoo sa panghuhusga. Paanong hindi huhusgahan? Kahusga-husga naman. Saka di ka na nahiya. Sa dinami-dami ng babaeng liligawan mo, sa kanya pa talaga? Sana pumili ka man lang nung single, yung walang sabit na mga anak. Bata-bata mo pa naging instant tatay ka na sa mga anak ng babaeng yan. Hindi naman po issue sa akin yung mga anak ng girlfriend ko Mahal ko po sila na parang mga anak ko. Hay, tigilan mo nga ako. Kakasabi ko pa lang ng bata-bata mo pa para magkaanak. Di na ako bata, Nay. 24 years old na ako. Bata pa rin yon. Saka magtatrabaho ka pa Hindi mo pa nga na-enjoy yung kikitain mo, meron ka ng susustentuhan? Wala akong susustentuhan, Nay. May sariling trabaho yung girlfriend ko. Di siya umaasa sa akin. Ngayon lang yan. Pero tingnan mo pag nakasampa ka na sa barko. Sigurado makikipag-agawan na yan sa amin sa kikitain mo. Yan lang ba ang tingin niyo sa akin, Nay? Sa totoo lang, Nay, yung nararamdaman ko, parang inaantay niyo lang na magpadala ako ng pera sa inyo Parang lagi lang kayo nakaabang dun sa araw ng sahod ko. Responsibilidad mo naman talaga kami Saka nangako ka sa amin na kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral at nakasampa sa barko, uunahin mo yung pamilya natin. Yun naman ang ginagawa ko Di ko naman nakakalimutan yung responsibilidad ko na sinasabi niyo. Dapat lang. Basta, kahit na anong sabihin mo, ayoko dyan sa girlfriend mo. Hindi ko siya matatanggap dahil meron siyang mga anak sa labas. Wala akong pakialam kung teacher pa siya o basta nakakahiya siya. Magpabuntis ba naman sa 2 lalaki? Gusto mo bang pagchismisan tayo sa buong barangay natin dahil sa babaeng yan? Bigyan mo naman ng kahihiyan ng pamilya natin. Talaga, Nay? Gusto niyong pag-usapan yung kahihiyan? Sige. Sa pagkakaalam ko, wala akong ginagawa masama para mapahiya yung pamilya natin. Tsaka kumpara sa ating dalawa, kayo ang may pinakamaraming kahihiyan na ginawa. Sumusobra ka na talaga Kayo ang sumusobra. Nauna kayong kausapin ako ng ganyan hindi ko nagustuhan yung mga pinagsasabi niyo kaya sumagot ako. Tas ganyan yung mararamdaman nyo. Hindi naman ako magsasalita ng ganito kung tinikom nyo lang sana yung bibig nyo Akala nyo kasi kung sino kayong santo. Hindi naman din kayo perpekto. Yan siguro natutunan mo dun sa paninirahan mo sa Maynila, no? Ang sagot-sagutin ako. Siguro kung may natutunan ako dun, Nay, yun yung hindi palagpasin yung pangit nyong ugali. Ang tandaan nyo na hindi pa gumaganda yung asal nyo. Anong sabi mo? Sumusobra ka na talaga Papadudot na galit ako kay nanay matapos niyang tawagin na disgrasyada ang girlfriend ko. Hindi ko kasi yon inaasahan kaya nadismaya ako ng husto sa kanya.
Alam ko na concern lamang siya sa akin pero hindi na ako bata para hindi malaman ang mga ginagawa ko. Bago kami pumasok sa relasyon ng girlfriend ko ay inamin na niya sa akin na nagkaroon siya ng anak sa magkaibang lalaki noong nag-aaral pa lamang siya. Tinanggap ko yon at hindi yon naging issue sa akin kasi mahal ko siya. Dahil sa nangyari ay lumayo ang loob ko kay nanay lalo na noong nakabalik na kami sa Maynila. Kahit natutol siya ay nag-live-in pa rin kami ng girlfriend ko. Hindi nagtagal ay nakasampa na ako sa barko sa tulong ng pamilya ng girlfriend ko. Papadudot masayang masaya ako noon dahil sa wakas ay unti-unti ko nang matutupad ang mga pangarap ko sa buhay. Habang nasa barko ay may mga pagkakataon na kapag nasa remote area kami ay wala talagang signal. Kaya nga lumilipas ang ilang araw na hindi ako nakakatawag sa mga mahal ko sa buhay na nasa Pilipinas. Pero tinitiis ko yon dahil determinado ako sa ginagawa ko. 6 na buwan ang nagdaan, nakatanggap ako ng tawag mula sa tiyahin ko na magiging dahilan upang gumuho ang aking mundo, Papa Dudut. Hello po, tita. Hello, Prince? Naku, buti na kontak na kita. Pasensya na po kayo, hirap kami sa signal nung mga nakaraang araw. May nadaanan po kasi kaming bagyo. Nakadaong kami ngayon, tita, kaya may signal dito. Kaya nga buti na lang sinwerte rin. Nung nakarang araw pa kasi kita gustong makausap. May ibabalita kasi ako. Tungkol saan po, tita? Si tita naman, sabihin nyo na, ano po ba yon? Tungkol sa nanay mo. Ano pong meron sa nanay ko? May nangyari po ba? Meron siyang kagagahan na ginawa pero kami-kami lang ang nakakaalam. Hindi to alam ng tatay mo kaya sana kumalma ka lang muna ha. Tita, hindi ko po maipapangako nakakalma ako. Depende po yan sa sasabihin nyo. Pasensya ka na, problema agad ang pumungad sa'yo. Pero naisip ko kailangan mo kasi itong malaman. Kaya nga po sabihin nyo na, tita. Ano po bang ginawa ni nanay? Nahuli kasi siya ng lola mo na may kinakalantaring iba dun sa kubo nyo na pinaglalagyan ng panindan yung gulay. Namukhaan daw ng lola mo yung lalaki at hindi yun yung tatay nyo. Ha? Sino po yung lalaki, tita? Suki ng nanay mo, yung kumpare niya, Kuno. Sigurado po ba kayo dyan? Baka naman po na malikmata lang si lola. Hindi lang daw niya kasi isang beses na huli na may milagrong ginagawa doon pa mismo sa kubo sa kalaliman ng gabi. Mga 3 beses na raw. Syempre wala dyan yung tatay niyo, di ba? Kaya ayun, malayang nagagawa ng nanay niyo yung gusto niyang gawin. Hindi ko akalain na magagawa yan ni nanay. Hindi na siya nahiya. Pero hindi lang yun ang nangyari na dapat mong malaman kasi meron pa na sa tingin ko mas malaking problema eh. Ano po yung mas malaking problema na yan, tita? Buntis ang nanay mo. Buntis siya? At naniniwala kami ng lola mo na hindi sa tatay mo yung bata sa sinapupunan niya. Kasi pinaako ni ate sa tatay niyo yung bata. At sinabi niya na anak nila yon kahit hindi. Kaya nga ang alam ng tatay niyo nabuntis niya ang nanay niyo. Tita, hindi ako makapaniwala na magagawa ni nanay yun kay tatay. Na magagawa niya yun sa pamilya namin. Nakakahiya. Ako nga rin eh. Hindi ko lubos maisip paano niya nasikmura na magpagalaw sa iba may asawa siyang tao. Sorry kung ngayon ko lang sinabi sa'yo. Sumitsyempo pa kasi ako eh. Baka kasi pag uwi mo rito magulat ka na lang bigla na may kapatid ka na nang wala sa oras. Tapos nito lang din sinabi sa akin ni nanay yung totoo. Sinubukan daw niyang itago matapos siyang pakiusapan ni ate na huwag magsusumbong sa tatay niyo. Kinumpronta kasi siya ni nanay at pinaamin sa kasalanan niya. Kaya nagkaaminan sila. Hindi lang daw talaga kinaya ng konsensya ng lola mo na pagtakpan ng nanay niyo. Kaya sinabi niya sa akin. Ako naman sinabi ko sa'yo. Hindi ko po alam kung ano sasabihin, tita. Gulat na gulat pa rin ako sa binalita niyo eh. Parang hindi pa siya napoproseso ng utak ko. Ang bilis kasi ng mga pangyayari. Pasensya ka na kung binigyan pa kita ng alalahanin dyan sa barko.
Sana pala tinikom ko na lang yung bibig ko. Hindi, ayos lang po yun tita. Mabuti nga po at naglakas kayo ng loob na sabihin sa akin eh. Mas maganda po talaga na nalaman ko na kung ano yung totoo. Para hindi ako mukhang tanga pag uwi ko dyan. Napapaniwalain nila ako na anak nila ni tatay yung dinadala niya. Hindi ko rin alam kung anong pumasok sa isip ni ate. Kung bakit siya nagkaganon. Kung kailan siya tumanda at saka siya gumawa ng mga bagay na ganyan. Buong akala namin ng lola niyo natuto na siya sa mga karanasan niya pero mukhang hindi pa rin pala. Papadudot pagkatapos ng pag-uusap naming yon ng tiyahin ko ay hindi ko na napigilang mapahagulhol dahil sa sama ng loob sa nanay ko. Paulit-ulit ko siyang tinatanong sa isipan ko kung bakit niya nagawa sa pamilya namin ang ganong klase ng bagay. Hindi na ba niya mahal si tatay? Hindi na ba niya kami mahal ng kapatid ko kasi kung mahal niya kami ay magpapakatino siya? Ang sakit-sakit na malayo ako sa mga mahal ko sa buhay pero kailangan kong magsakripisyo para mabigyan sila ng maayos at maginhawang buhay. Tapos ganong klaseng balita lamang ang malalaman ko. Sa katunayan ay parang nagkatroma na nga ako sa tuwing tatawag ang tiyahin o lola ko sa cellphone dahil ang nasa isipan ko ay baka may kung ano na namang pangit na balita ang sasabihin nila sa akin. At hindi nga ako nagkamali dahil 2 buwan ang nagdaan ay nalaman ko na lamang na nakunan si nanay at namatay ang baby sa kanyang sinapupunan. Ayon sa tiyahin ko ay naging sensitibo raw ang pagbubuntis niya at dinugo siya ng husto. Kaya nung araw na yon ay nawala rin sa kanya ang anak niya sa ibang lalaki. Alam ko na masakit yon para kay nanay pero noong nalaman kong labis na nagluluksa si tatay sa pagkawala ng anak na hindi naman sa kanya galing ay bigla na lamang akong kinain ng matinding konsensya. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin kung isusumbong ko sa tatay namin ang kataksilan ng aming nanay. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-area ang storya ng buhay ko at sana'y mapayuhan po ako ng mga kapuso natin kung dapat ko pa bang sabihin sa tatay ko ang nalalaman ko. Noong nakaraang umuwi kasi ako sa Pangasinan ay kitang-kita ko na nagluluksa pa rin ang tatay ko sa anak ni nanay sa ibang lalaki kahit na ilang buwan na ang nagdaan. Pagkatapos noon ay lalong lumalim ang galit ko sa nanay ko dahil sa kasalanan na ginawa niya sa amin. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko and more power and God bless sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Prince. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Lahat ng bagay na pwede nating ibigay sa pamilya natin ay may hangganan. Lalo na at hindi naman tayo pwedeng magbigay kung tayo mismo ay kulang na lang ay bumigay. Ikaw kabarangay, mapagbigay ka bang tao? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay nating panatikon ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lumina. 29 years old, taga Angono, Rizal at nagtatrabaho sa isang private company. Sumunat lang talaga ako sa programa ninyo para mag-rants kasi malapit na akong masiraan ng ulo dahil sa kagagawa ng pamilya ko. Katulad ng iba ninyong letter sender, isa ako sa mga halimbawa ng pagod na breadwinner. Hindi kami mayaman kaya nga ginapang ko noon ang pag-aaral ko upang makapagtapos ng kolehiyo.
Bale, graduate ako ng kursong Business Administration bilang scholar. Hindi ako panganay sa amin, may kuya pa ako na 3 taon ang tanda sa akin at bunso namin na sumunod sa akin na nag-aaral pa hanggang ngayon. High school lang ang natapos ni kuya dahil bulakbol siya sa pag-aaral at maaga ring nagkaanak. Pero hanggang ngayon ay nakasiksik pa rin siya sa maliit naming bahay kasi ayaw niyang tumira kasama ang pamilya ng nanay ng anak niya. Dinadalaw-dalaw na lang niya ang anak niya roon, Papa Dudut. Ang nanay at tatay naman namin ay matanda na. On-call tubero at isang machine operator si tatay at si nanay naman ay naglalabandera, Papa Dudut. Aliw talaga tong BFF ko. Daming sinesend na kalokohan. Nak, ano yan? Ay, kayo pala, Nay. Oo, naririnig kasi kitang tumatawa dyan, kaya na-curious ako. Galing ako sa paghuhugas ng kinainan natin, kakatapos ko lang halos. Sipag nyo naman po. Dapat ako na lang yung naghugas ng pinggan bago ako matulog. Nagpapatunaw pa po ako kaya tumambay muna ako rito sa sala. Hayaan mo na, ayos na yon. Saka pagod ka, galing kang trabaho, kaya dapat nagpapahinga ka na pag-uwi mo rito. Ayos lang naman po ako. Kayo nga yung mas pagod dahil nakwento ng bunso natin na tumanggap na naman pala kayo ng labada at halos inabot daw kayo na maghapon. Oo, ganun na nga. O urong ka nga at uupo ako. Sige po. Grabe, sumakit ang likod ko dun ah. Dapat hindi na kayo naglaba. Sayang din kasi yung bayad. Tingnan mo na, ipambili pa natin ng masarap na ulam. Bakit? Wala na po ba kayong pera? Di ba kabibigay ko lang sa inyo ng pambudget natin? Ay, ayun na nga anak. Wala na. Ha? Bakit po? Saan napunta? Binili ko ng bigas tapos Tapos? Tapos inutang ng kuya mo. Bakit po inutang ni kuya? Tsaka bakit kayo pumayag na pautangin siya? Pwede ba? Kumalma ka lang muna. Paano po ko kakalma? Kilala ko yung si kuya. Hindi marunong magbayad ng utang. Nangako naman siya at sinigurado kong ibabalik niya sa akin yung pera. Kasi pambudget natin yun. Sabi naman niya oo raw. At naniwala naman kayo. Siyempre, anak ko yun. Natural, maniniwala at magtitiwala ako sa kanya. Anak nyo nga po si kuya pero ibang klaseng tao yun. Sanay na sanay yun magsinungaling at magpaawa para makautang. Dami na nga utang nun sa akin na purong palista na lang sa tubig. Walang ni 5 butas na binayaran kaya hindi na yun makakaulit na manghiram sa akin. Huwag ka namang magsalita ng ganyan sa kuya mo. Importante lang daw ang paggagamitan niya kaya hindi na ako nakatanggi. Saan daw po niya gagamitin? Pang down daw sa pangarap niyang motorsiklo. Ano? Huwag ka nang magulat dyan. Alam mo naman na matagal na niyang pangarap yun, di ba? Nahihirapan na raw siyang mag-commute mula rito sa Angono papunta sa trabaho niya sa Pasig. Lalo't matindi ang traffic. Alam mo naman nagiging embudo ang daanan ng sasakyan dyan sa Ortigas Avenue. Kaya hindi ko masisisi ang kuya mo kung bakit gustong-gusto niyang kumuha ng motor. Wala naman pong kaso kung gusto niya pero bakit wala siyang pang-down? At yung pang-budget pa talaga natin yung inutang niya. Ayun tuloy, kailangan niyo pa magkanta kuba sa pagtanggap ng labada para lang may pambili tayo ng matinong ulam. Ay, pambihira naman po, Nay. Alam ko naman po na pera niyo yan since binigay ko na sa inyo pero huwag niyo naman po basta-basta ipautang kay kuya. Kahit na sabihin nyo na babayaran niya, mas malaki pa rin yung tsansa na hindi. Hayaan mo na, kapatid mo naman yun. Konsensya na lang niya kung di niya bayaran. Kahit nga konsensya, wala na yata si kuya. Lumina naman. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Alam niyo yan pero hindi niyo lang tanggap na ganun talagang ugali ni kuya. Hilig niyo po kasi siyang paboran at bebehin ni tatay kaya nasasanay. Buti pa matutulog na ako. Bigla akong inantok.
Papadudot, sobrang sama ng loob ko kay nanay dahil nagawa niyang ipahiram kay kuya ang budget namin sa pagkain sa loob ng 2 linggo. Pero na-realize ko na baka napilitan lang siyang gawin yon dahil kilala kong mapilit ang kuya ko. Kumbaga spoiled ito at kung ano ang gusto niya ay nakukuha niya. Sa kabilang banda ay hindi ko pa rin mapigilang maghinanakit sa kuya ko dahil wala siyang kusa na tulungan ako sa pagtatrabaho. At katulad ng inaasahan ay hindi nga binayaran ni kuya ang perang hiniram niya kay nanay, kaya nag-abot na naman ako ng pambudget namin. At kahit na gusto kong magsisigaw sa irita ng mga panahong yon, ay hindi ko na ginawa, Papadudot. Hindi ko na rin kinumpronta si kuya dahil alam kong mauuwi lamang sa away ang pag-uusap namin. Hindi rin kasi yon makaintindi at ayaw na pinagsasabihan. Kaya naman kahit mga magulang namin ay napapasunod niya. Ewan ko, pero ang malas ko sa kuya ko, kaya madalas ay naiinggit ako sa iba na mayroong responsable at mabait na nakatatandang kapatid, Papadudot. Nak, pwede ka bang makausap? Tungkol saan po, Tay? Nakwento kasi sa akin ng nanay mo na nagalit ka raw nung pinairam niya ng pera yung kuya mo pang down dun sa pangarap niyang motorsiklo. Totoo ba yun? Hindi naman po ako nagalit. Pero sumama po yung loob ko kasi kilala kong sinungaling si kuya eh. O, kita nyo na? Sabi niya babayaran niya sa sweldo niya pero nakalipas na yung 1 linggo wala pa rin siyang inaabot kay nanay. Tapos nung siningil siya, sinabihan lang na ibigay na lang daw sa kanya. Tama po ba yun eh? Pambudget natin yun sa pagkain at ulam dito sa bahay. Ay, alam kong mali yung ginawa ng kuya mo pero intindihin mo na lang. Wow! Ako pa po ba talaga yung dapat umintindi? Oo, kasi bago naman siya pairamin ng nanay mo ng pera, kinausap kami ng masinsinan ng kuya mo na gustong gusto na niya raw kumuha ng motorsiklo. Kaso kulang yung pang-down niya kaya hiniram niya yung pambudget na binigay mo sa nanay mo. Alin po yung iintindihin ko doon? Na gustong gusto na niya? Pero kulang yung pera niya kaya naisip niyang hiramin at hindi bayaran yung perang ibinigay ko kay nanay? Alin po doon yung kaintindi-intindi sa ginawa ni kuya? Na matagal na niyang pangarap magkamotor. Wow po ulit, Tay, ha? Nakakatawa naman po yun. Anong nakakatawa doon? Napangarap niya pero hindi niya pinag-ipunan. O kung wala pala siyang pang-down, sana inantay muna niya yung susunod niyang sweldo para makumpleto yung pera niya at hindi niya kailangan manghiram kay nanay. Tapos ngayon ako yung mamomroblema kasi wala na tayong makain dahil wala na rin yung perang pang-budget natin. Pasensya ka na kasi di sapat yung sweldo ko. Lalo't kaunting araw lang ako nakapasok sa trabaho. Gawa nang nagkasakit ako. Wala namang pang problema dun. Okay lang po yun. Pero sana hindi basta-basta naniwala si nanay kay kuya. Lalo na't nuknukan ng sinungaling yung taong yun. Huwag mo namang pagsalitaan ng ganyan ng kuya mo. Pinipilit ko naman pong hindi pero nakakainis pa rin eh. Sabi ng kuya mo, masayang masaya raw siya at lalong na-inspire sa pagpasok sa trabaho dahil may bago na siyang motor. Di ka ba masaya para sa kanya? Mukha po ba akong masaya? Lumina naman. Sorry pero ayoko lang magpaka-plastic, Tay. Ang unfair lang kasi ako gustong-gusto ko na rin kumuha ng motorsiklo noon para hindi na ako magko-commute pero pinagbawalan niyo ako ni nanay kasi ayaw niyong mayroon akong hinuhulugan buwan-buwan. Sabi niyo mahirap magkautang, ganito ganyan, tapos delikado rin magmotor, tsaka takaw disgrasya. Sinunod ko po kayo. Kasi mga magulang ko kayo. At tiniis ko na lang yung pagko-commute kahit mahirap at nakakapagod. Tapos nung si kuya na yung kumuha, ura-urada kayong pumayag at hindi pa kayo nagdalawang isip na ipahiram sa kanya yung pera na kung tutuusin galing sa akin. Iba naman kasi yung kuya mo sa'yo. Lalaki yun, tapos babae ka. Siyempre, matatakot kami ng nanay mo para sa kaligtasan mo. Mag-iingat naman
po ako at marunong na rin naman ako magmotor. Wala lang po talaga kayong tiwala sa akin, pero pag kay kuya laki ng tiwala nyo. Malaki rin ang tiwala namin sa'yo. Huwag mo ngang sabihin yan. Hindi ko lang po mapigilan. Kasi kahit nung paman ramdam ko na mas paborito nyo si kuya kaysa sa akin. Hindi naman po sa panunumbat. Pero kung sino pa yung paborito nyong anak, madalas konsumisyon nyo pa ni nanay. Papadudod, sinubukan kong intindihin si kuya pero unti-unti na lamang ako nawala ng amor sa kanya. Dahil sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos, ay hindi ko siya nakitaan ng pagkukusa at pagsisikap sa buhay na tulungan ako upang itaguyod ang aming pamilya. Sa kabila ng lahat ay siya pa rin ang pinapabura ng mga magulang namin. Ewan ko ba pero bakit ako ang kailangang umunawa palagi? Nagpatuloy ang usapan namin ni tatay hanggang sa mabanggit niyang dagdagan ko raw ang pera na ibibigay niya para sa bunso namin na meron na naman palang sinalihang contest. Hindi naman sa pinagbabawalan namin siya pero palaging natataon na petsa de peligro pa talaga siya. Mangangailangan ng pera para makabili ng damit na gagamitin niya sa sinalihan niyang patimpalak. Mabuti sana kung sa bawat panalo niya ay nagbabahagi siya ng premyong pera sa pamilya namin pero hindi nga niya mabilihan si nanay at tatay kahit ni isang balot ng tinapay at soft drinks. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mahal ko ang mga kapatid ko pero sa tinagal-tagal ng panahon na tinutulungan ko sila siguro ay nagsawa na rin ako. Hindi kasi sila marunong magpasalamat at talaga namang may ugali na hindi maganda ang dalawang yon. Kaya sinong gaganahan na tulungan sila, hindi ba? Sa kabilang banda ay hindi ko naman matiis na hindi tumulong o mag-abot ng kaunti lalo't hirap na rin ang mga magulang namin sa pagtataguyod sa pamilya namin. Yun din ang rason kung bakit hindi ko pa rin magawang bumukod ng bahay dahil naaawa kong iwanan sina nanay at tatay. Lahat ng anak ay pangarap na patigilin na sa paghahanap buhay ang mga magulang nila. Lalo kung may edad na ang mga ito at meron na rin silang kakayahang magtrabaho. Yan ang eksaktong gusto kong gawin kay tatay dahil marami na rin siyang aksidente na pinagdaanan sa pagiging machine operator. Nandun yung kamuntik na siyang maputulan ng braso, naipit ang daliri niya at kung ano-ano pang disgrasya kaya natatakot na rin akong pagtrabahuhin siya. Kaya lang pag tuluyang huminto si tatay ay sa akin naman maaatang ang buong responsibilidad upang itaguyod ang aming pamilya, Papadudot. Ay, wow. Buti pa sila nakapag-beach na. Sino nakapag-beach? Nagulat naman po ako sa inyo, Nay. Ay, bawas-bawasan mo kasi ang pagkakape mo. Nagiging magugulatin ka na eh. Nako, wag niyo na po sisihin yung kape. Kasi yun na lang yung bumubuhay sa sistema ko. Kailangan ko ng kape para maging alerto at hindi antukin lalo na sa trabaho. Nakakailang kape ka pa bukod sa iniinom mo rito sa bahay natin tuwing umaga. 4 pa yung pinakamarami. Ay, maghunos dili ka nga sa kakakape mo. Masama rin sa katawan yung sobra-sobra. Ayos lang po ko. Tsaka alam ko naman po yun, kaya nga sinusubukan ko na rin bawasan. Siguro nakakadalawa na lang ako. Pero pag di talaga kaya, hanggang 3. Basta bawasan mo kasi nagiging nerbiyosa ka. Ako ay nagpapaalala lang bilang nanay mo. Mahirap na yung may mangyari pa sa yung di maganda kakakape mo. Sinasabihan niyo rin po ba si kuya pag napapasobrang alak niya? Kung uminom yun ng alak parang isda eh. Hindi pa nagtitira ng pang-uwi. Kaya madalas gumagapang. Ay, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ayoko mangyari yun sa kuya mo. Ayoko rin may mangyari sa'yo pag di mo pa binawasan yung kakakape mo. Kayo naman ay, pinag-initan niyo pa yung pagkakape ko. Oh, mabalik tayo dun sa tanong ko. Sino yung sabi mong nakapag-beach na? Yung friend ko po rito sa Facebook.
Nagpunta po sila sa isang beach sa Batangas. Maganda naman po doon kasi white sand din. Pero ako pangarap ko sa Boracay talaga pumunta eh. Kaya lang malayo yon, saka magastos. Medyo, kaya nga dapat pag-ipunan po talaga ng husto. Kaya lang, mukhang hanggang pangarap ko na lang po yun dahil nga hindi ako makapagtabi. Gawa ng kulang pa yung sweldo ko pambigay dito sa bahay. Lalo ngayon na napapadalas pag-a-absent ni tatay sa trabaho kasi nagkakasakit siya. Oo nga eh. Hindi na mawala yung pag-aalala ko dun sa tatay mo, gawa ng matanda na rin. Ay, tungkol naman dun sa sinabi mong hanggang pangarap na lang, pasensya ka na talaga anak. Kung kailangan mong saluhin yung pinakamalaking parte ng responsibilidad para buhayin tong pamilya natin. Pasensya ka na kung nauubos yung pera mong pambigay sa amin kasi nga kulang na kulang talaga kinikita ng tatay mo. Kapag naiisip ko yung pinahiram ko sa kuya mo noon na pang down ng motor niya, tapos di na niya binayaran nalulungkot talaga ako. Hindi na kasi ko nadala dyan sa kapatid mong yan. Masyadong mapilit kaya napipilitan din akong pagbigyan na lang. Wala na po yun. Tapos na yun. Nakapag-move on na ako doon kaya dapat wag niyo na pong isipin yun. Wala na tayong magagawa sa ugali ni kuya. Pilitin niyo na lang na hindi magpadala sa kanya sa susunod kasi dapat kayo pa rin yung sundin niya dahil nanay niya kayo. Tignan niyo ako, hindi na siya makautang sa akin. Kaya nga lagi nga niyang nirereklamo sa akin na di mo na siya pinahihiram. Kasalanan naman niya kasi hindi siya nagbabayad. Hindi naman po ko charity para palagi magbigay. Tsaka may trabaho rin naman siya at kumikita ng sarili niyang pera pero bakit kailangan niya pa mangutang sa akin, di ba? Wala na raw kasing natitira sa sweldo niya kasi mababa lang naman daw ang kinikita niya kumpara sa'yo. Tapos may anak pa siyang sinusustentuhan. Hindi ko na po kasalanan yon kasi choice naman niya yan. O siya, sige. Huwag na natin pag-usapan yung kuya mo dahil baka tuluyan ang masira ang gabi mo. Ayoko namang matulog ka na may sama ng loob sa kanya. Sabi mo nga naka-move on ka na sa ginawa niya. Papa Dudut, nagpatuloy ang pag-uusap namin ni nanay hanggang magtapos yon na hiningaan niya ako ng pera pandagdag sa bills. Wala na ako nagawa kasi kulang talaga ang sweldo ni tatay para mabayaran ang mga yon. Buti na lamang at malapit na ulit ang sahuran kaya magkakapera na ako. At kahit na nakapaglabas ako ng sama ng loob at tampo sa nanay ko, ay hindi pa rin gumaan ang loob ko. Lalo pa ngayon at bumigat nung kinakailangan ko na namang maglabas ng pera upang mabayaran ang bills namin. Ewan ko ba Papa Dudut, feeling ko ay ang sama-sama kong anak kasi hindi na nagiging lubos yung kasiyahan ko kapag tungkol sa pamilya ko. Tumutulong ako sa ibang tao kapag nakakaluwag ako pero bakit pagdating sa pamilya ko ay may mga pagkakataon na mabigat sa pakiramdamang pagtulong ko sa kanila. Doon ko na nga kwestiyon ang aking sarili kung tama bang maramdaman ko ang bagay na yon pero hindi nyo rin ako masisisi. Lalo pat nabibigatan na ako sa pagdadala ng buhay. Isang araw ay meron na namang kinaharap na pagsubok ang aming pamilya matapos muling magkasakit ni tatay, Papa Dudut. Inumin niyo na po itong gamot niyo. Akin na anak. Kanina pa talaga ako inaatake ng ubo. Halos di na nga ako makahinga. Kaya nga po natatakot na ako Huwag kang matakot. Ayos lang ako. Akin na yung tubig, tsaka yung gamot ko. Ito po. Alalayan ko na po kayo. Ay, salamat Lumina. Gusto niyo po bang humiga para makapagpahinga na kayo? Mamaya na. Hindi pa naman ako inaantok, tsaka dito ka muna. Magkwentuhan muna tayo. Sige po. Alam mo namang hindi ko makakwentuhan yung mga kapatid mo. Buti nga ikaw nakakausap ko. Wala naman pong kaso yun, kwentuhan lang pala Basta andito ako sa bahay at kung may oras, bakit hindi, di ba? Ayun na nga. Mga kapatid mo kasi,
kahit saglit lang di makausap. Laging busy, lalo na yung bunso. Siyempre, minsan gusto ko namang kumustahin pero pagdating sa mga kaibigan, kaya naman makipag-usap ng matagal. Naku, yung babaeng yun talaga makukutosan ko na eh. Mabilis lang kausap pag may hihingin. Baka ganun na talaga ang mga kabataan ngayon. Hayaan niyo po kakausapin ko yung bunso natin. Wag na, baka sabihin nun masyado akong madrama. Tsaka baka lalong mainis sa akin yun, katulad nung nakaraan na sinubukan kong makipagkwentuhan sa kanya. Talaga? Nainis pa siya sa inyo ng dahil lang doon? Oo, pero ayos na yun. Ay hindi ayos yun, Tay. Mas lalo ko siyang dapat kausapin. Bakit siya maiinis tatay niya kayo? At kung may panahon siya makipag-usap sa mga kaibigan niya, dapat mas lalo siya magkaroon ng panahon na kausapin ng mga magulang niya. Grabe na talaga ugali ng babae niyo, masasabunutan ko na yun. Sabing wag na, baka mag-away lang kayo. Tsaka ayoko namang ma-stress ka. Hindi na po talaga maaalis stress ko sa dalawa kong kapatid. Pagpasensyaan mo na lang. Nakakasawa na po magpasensya, Tay. Para silang tumatandang paurong eh. Napansin ko rin yan. At yan yung rason kung bakit kahit na matanda na kami ng nanay nyo, ayaw pa rin naming mawala sa mundong ito. Wag naman po talaga muna. Pero sa totoo lang, pagod na rin kami anak. Ito, sa'yo ko lang masasabi kasi sa mga anak namin, ikaw lang yung malapit sa amin ng nanay mo. Opo, pero ano po ba yun? Na wala kaming ibang dasal gabi-gabi, kundi magbago na yung mga kapatid mo. Kumbaga, mas maging responsable sila sa buhay at sa sarili nila katulad mo. Lalong-lalo na yung kuya mo dahil may anak na rin siya. Pag nangyari yun, pwede na kaming mawala ng nanay mo. Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan, Tay. Hindi pa po kayo pwedeng mawala ni nanay kasi babawi pa po ako sa inyo. Napakarami mo na rin sinakripisyo para sa amin. Hindi mo na kailangang bumawi kasi kung tutusin, hindi mo naman kami responsibilidad. Nagkataon na ikaw lang yung maaasahan namin kahit na may iba pa kaming mga anak. Siguro, totoo talaga yung kasabihan na hindi lahat ng mga anak mo may pakialam sa'yo pagtanda mo. Kaya nga mas lalo kong dapat kausapin yung mga kapatid ko para mas maging maayos yung pakikitungo nila sa inyo. Hindi naman pwede na kung kailan huli na ang lahat, tsaka pa lang sila magbabago. Sana lang makinig sila sa akin. Salamat, nak. Wala pa nga po Tsaka na po kayo magpasalamat. Hayaan mo na ang tatay. Gusto ko lang samantalahin yung pagkakataon na magpasalamat sa may kapal dahil meron kaming anak na katulad mo. Yun bang responsable, mabait, mapagmahal at hindi maramot? Papadudot aminado ako na tinalaban ako sa sinabi ni tatay. At kahit na anong pigil kung hindi umiyak ay naiyak pa rin ako matapos ang pag-uusap namin yon. Buti na lamang at nakatulog na rin siya matapos niyang uminom ng gamot. Pagkatapos ay nanalangin ako sa Diyos na sana'y pagalingin na niya ang tatay namin sabay pangako na gagawin ko ang lahat upang maitaguyod ng aming pamilya. Habang pinagmamasdan ko ang matamlay at pagod na mukha ni tatay ay na-realize ko na matanda na talaga siya. Kaya nga hindi nakatakataka na mabilis na siyang dapuan ng sakit. Kasabay noon ay bumalik sa akin yung isipin na anumang sandali ay baka iwan na kami ng aming mga magulang. Ayoko mangyari yon dahil hindi ko alam kung paano ako makakausad, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 2 linggo ring hindi nakapasok sa trabaho si tatay kaya malaking kabawasan yon sa kanyang sweldo. At bilang may trabaho sa amin na palagi nag-aambag ay ako ang sumalo sa mga gastusin namin sa bahay. Hindi nagtagal ay gumaling naman si tatay at nakabalik na sa pagtatrabaho kaya lang makalipas lang ang 5 araw ay muling sinubok ang aming pamilya nang madisgrasya sa motor ang kuya ko.
Medyo malala ang naging injury niya kaya kinailangan niyang operahan at ma-confine sa ospital ng ilang araw. At dahil wala rin siyang kapera-pera ay ako ang naatasang magbayad ng hospital bills na umabot sa 30,000 pesos. Bukod pa yung mga gamot na kinailangang bilhin habang naka-confine siya. Sobrang down at frustrated ako ng mga panahong yon kasi masasaid ang savings ko kaya naisipan kong mag-loan. Binigay ko sa kinakasama niya ang pera dahil may trabaho ako ng mga panahong yon. Hindi nagtagal ay naging maayos naman ang pakiramdam ni Kuya at nakalabas siya ng ospital. Pero makaraan lang ang 2 araw ay may nalaman akong dahilan para magalit ako ng husto. Papa Dudut. Wow! Kung sinuswerte nga naman talaga si Kuya! Nakabili na ng bagong cellphone, nakapagpaayos pa ng motor. At kayo, anong ginawa nyo? Hinayaan nyo lang nahingan kayo ni Kuya ng malaking pera pambayad sa bills niya. Meron naman pala siyang nahiraman na! Pasensya ka na anak. Hindi na namin sinabi sa'yo kasi sabi ng kuya mo, may paggagamitan naman siya ng mahihiram niya sa'yo eh. Tama ang tatay mo. Ilang araw din kasi siyang di nakapasok sa trabaho kaya wala siyang suswelduhin sa pagbalik niya. Desperado na siyang makautang sa'yo pero alam niya na hindi mo siya pauutangin kaya yun na lang yung paraan na naisip niyang gawin. Ayos din talaga kayo, no? Alam niyo ba na inuutang ko lang din yung perang yan kasi nga akala ko walang-wala na talaga tayong maibabayad sa ospital? Sana pala hinayaan ko na lang siya doon na hindi na makalabas habang buhay! Huwag ka namang ganyan sa kuya mo. Kuya mo pa rin yun. Saka nadisgrasya na nga siya eh. Maawa ka naman sa kanya, Lumina. Wow ha! Ako pa talaga yung dapat maawa? Siya ba? Naawa sa akin? Kayo ba naawa kayo sa akin nung konsentihin niyo na naman yung kalokohan ng anak niyong yon? Kasi kung hindi kayo naawa sa akin, grabe na kayo! Anong klase kayo mga magulang? Kaya nga pasensya ka na. Patawarin mo na kami. Wala na rin kasi kaming nagawa ng nanay mo sa kagustuhan ng kuya mo. Meron kayo magagawa, pero hindi niyo lang po ginagawa kasi natatakot kayo kay kuya. Bakit sino ba siya? Anak niyo lang naman siya, di ba? Magulang kayo, dapat kayo yung nasusunod. Alam naman namin yun, pero... Alam niyo nga pero hirap na hirap pa rin kayo makatanggi pag si kuya ang nagsabi. Kaya kahit agrabyado na isa niyong anak, ayos lang sa inyo. Naisip niyo rin ba kung anong nararamdaman ko? Anak niyo rin naman ako, di ba? Sabi niyo tayo nagpapasalamat kayo sa Diyos dahil meron kayong anak na katulad ko. Yung responsable, mabait at hindi madamot. Pero hanggang kailan ako magiging responsable, mabait at hindi madamot? Kung ganyan kayo sa akin, sobra na kayo. Pasensya ka na talaga. Hindi namin sinasadya ng nanay mo na maging ganito kahinang magulang. Mahal ka namin ng tatay mo dahil anak ka namin. Pantay-pantay ang pagmamahal namin sa inyong magkakapatid. Pantay-pantay? Talaga? Kasi kung totoo man yung sinasabi nyo, hindi ko sana nararamdaman tong ganitong klase ng pakiramdam. Yung ba tingin ko hindi nyo talaga ako paborito kasi yung paborito nyo si Kuya. Sunod yung bunso natin tapos ako na yung pinakahuli. Malapit na tuloy ako maniwala sa sinasabi ng isip ko na hindi nyo talaga ako mahal. Nagkataon lang na may pakinabang ako sa inyo kaya maayos nyo ako pinakikitunguhan. Hindi totoo yan, Lumina. Mahal ka namin ng tatay mo. Tama ang nanay mo. Mahal na mahal ka namin. Ewan ko pero nahihirapan ako talaga na paniwalaan yan. Mas nananaig kasi sa akin yung nangyari. Pasensya na rin kayo kung di pa muna ako kaagad makakausad. Hayaan mo. Ako na ang magbabayad sa hininging pera sa'yo ng kuya mo. Para naman hindi mo na yun problemahin pa. Tsaka kasalanan din naman namin ng nanay mo dahil hindi namin siya pinigilan eh. Oo nga, anak. Hindi na po. Huwag niyo na pong isipin yun. Ilaan niyo na lang yung perang ipambabayad niyo sa mga gastusin sa bahay.
Dahil siguradong mababawasan yung mabibigay ko sa inyo. Kasi may babayaran pa akong loan. Papadudot ang sama ng loob ko sa kuya ko dahil nagsinungaling siya sa akin at ganoon din ang ginawa nila nanay at tatay nang konsentihin nila ang anak nila. Pakiramdam ko ay nilamangan nila ako ng sarili kong pamilya at bumalik sa akin ang magkahalong pag-aalala at pagod noong nalaman kong naaksidente si kuya at noong ipaako nila sa akin ang bills niya sa ospital. Kaya nga nakapagsalita na ako ng hindi maganda sa mga magulang ko na agad ko rin namang pinagsisihan. Gustong gusto ko nang umalis sa amin pero paano ko gagawin yon kung simot na simot ang ipon ko ng mga panahong yon. Plus meron pa akong utang na kailangang bayaran samantalang ang kuya ko ay mukhang wala lang sa kanyang nangyari. Mahirap din pala na palagi kanilang nakikitang malakas at mapagbigay kasi akala nila ay hindi ka marunong manghina at mapuno. Pero iniisip ko na lamang na pag-iipunan ko ulit ang perang gagamitin ko para makalis na sa bahay namin kaya hinayaan ko na lamang yung mangyari. Lalo ako naging masipag sa pagtatrabaho pero muni na namang binato ng pagsubok ang aming pamilya nang may ipagtapat sa akin ang mga magulang namin, Papa Dudut. Nay, bakit po hindi na naman pumasok sa school si Bunso? Ilang araw na yata siyang absent ah. Nag-aaral pa ba siya? Ha? Oo naman. Bakit mo naman niya naisip? Ikaw talaga? Iba kasi yung kinikilos niya eh. Tapos lagi pang umiiwas sa akin pag nakikita niya ako. Wala naman ako nakakahawang sakit. Ano kasi? Ano po? Tingin ko, dapat nang malaman ni Lumina yung totoo, Mal. Kabilin-bili na ng bunso natin na wag daw nating sabihin sa ate niya. Kasi baka magalit sa kanya. Ay wow! So meron na naman po pala kayong pinagtatakpan. At ngayon si Bunso naman. Hindi naman sa ganon, nak. Hindi raw sa ganon pero ganon na rin yun. Kaya nga sabihin mo na kay Lumina. Para alam na rin niya yung nangyayari sa bunso natin. Ay nako. Ano nga po yun? Ako na ba magsasabi o ikaw na? Kita mong bumubuelo pa yung tao eh. Ay, nak, please, huwag ka muna magagalit o magwawala o ano dyan ha. Baka ma-stress kasi yung kapatid mo pag nalaman niya na alam mo na. Yan naman po yung hindi ko may papangako. Depende sa bigat nung sasabihin nyo sa akin. Pinagtapat kasi sa amin ng kapatid mo. Nabuntis siya. Anong sabi nyo? Kumalma ka nga. Paano ko kakalmain? Narinig nyo ba yung sinabi nyo? Buntis yung kapatid ko, ang bata-bata pa niya. Hindi naman na bata yung bunso natin. 19 na siya. Bata pa rin siya para sa akin, tsaka paano nangyari yun? May boyfriend pala siya? Ayun nga, hindi rin talaga namin alam kasi masekreto yung kapatid mo. Lintik na babayan! Nasaan na yan para mapagsabihan at masabunutan na rin? Huwag na, Lumina. Masasaktan mo pa ang kapatid mo eh. Masasaktan talaga siya sa akin kasi imbis na mag-aaral kung ano-anong inatupag niya. Tsaka hindi pa ba siya nadala kay kuya? Kita nang napakahirap ng buhay na kuha pa magpabuntis ng maaga. Huwag ka namang magsalita ng ganyan sa kapatid mo. Sinabi niya na hindi naman niya sinasadya. Basta na lang daw nangyari. At naniwala naman kayo? Oo, kasi… Huminahon ka lang, nak. Nagsisisi naman yung kapatid mo eh. Paano nga ba ko hihinahon? Hindi pa nga nakakaahon yung pamilya natin sa problema ni Kuya, dumagdag pa siya. Buti sana kung pananagutan siya na nakabuntis sa kanya, di sige, congrats sa kanila. Ayun na nga yung isa pang problema. Bakit po? Tinakbuhan siya nung pesteng lalaking nakabuntis sa kanya. Yan! Yan ang nga bang sinasabi ko! Hindi raw alam ng kapatid mo kung saan hahanapin yung lalaking yun. Kasi naglaho na lang daw na parang bula.
Kaya nga awang-awa kami sa kanya, lalo na't para siyang masisiraan ng ulo. Sira ulo talaga siya! Lumina naman! Hindi niyo ako masisisi! Kasi nakikita ko na naman na magiging cargo na naman natin yung magiging anak niya. Pamangkin mo naman yung bata, anak. Alam ko po, pero hindi niyo talaga ako naiintindihan. Kung sa inyo okay lang na nabuntis nang hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral yung kapatid ko, pues sa akin hindi. Bata pa siya para magkaanak at nag-aaral pa siya. Ang lakas manghingi ng baon at pera para makasali sa contest tapos ang edi magpapabuntis lang din pala. Hindi ko na talaga alam ang gagawin sa pamilyang to. Konting-konti na lang. Masisira na ang ulo ko. Papa Dudut, hindi niyo ako masisisi kung ganon ang naging reaksyon ko matapos kong malaman na nabuntis ng kung sinong lalaki ang kapatid ko. Alam naman kasi natin ang posibleng mangyari sa oras na magkaanak na siya. Nangihinayang lamang ako sa future niya lalo at may potensyal naman ang kapatid kong yon. Pero alam ko pa rin naman na wala akong kapangyarihan para makita at diktahan ang hinaharap ng isang tao. Sa ngayon ay pinagpapasa Diyos ko na lamang ang lahat at hindi ako napapagod na magdasal na sana'y bigyan niya pa ako ng lakas para makapagpatuloy. Nahihirapan na kasi akong mahalin at pakisamahan ang sarili kong pamilya, lalo na at pakiwari ko ay para akong kandilang nauupos. Malapit na akong maubusan ng maibibigay, kaya anumang sandali maaari akong bumigay. At ayoko namang mangyari yon. Sana po ay mapayuhan ako ng mga kabarangay natin kung ano ang dapat kong gawin sa kinakaharap kong sitwasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Thank you in advance sakaling mapili po ninyong i-ere ang aking istorya sa inyong istasyon. God bless and more power pa sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Lumina. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.